Kumusta mga boss? YouTube tips? Ako na ang bahala sa inyo. Wala na itong intro. So yun mga boss, no? Kamusta kayong lahat? May bagong video ulit tayo sa araw na ito mga boss, no? Kamusta kayong lahat dyan mga boss? So sa video natin ito ay pag-usapan naman natin itong bagong update, no? Bagong feature dito sa YouTube mga boss, no? Itong Shopify. Alright, so disclaimer muna tayo mga boss, no? Bago natin simulan itong video natin is disclaimer lamang, yung ibabahagi ko sa inyo, no, is pawang kaalaman ko lamang, pawang experience at pawang research lamang dito sa YouTube mga boss, no? So hindi ako perpekto, maaring may mali ako nasabi at maaring may tama. Alright, so disclaimer lang tayo. So simulan natin ito mga boss, no? So yun nga, yung Shopify, no, na bagong partner ng YouTube, kasi partner kasi itong dalawa mga boss, no. Yung Shopify is parang app siya, no, from US, right? And then itong YouTube, so parang ang mangyayari ay pwede mo nang ibenta, pwede ka nang mag live selling sa YouTube, no, pero sa ibang paraan. Sa Shopify kasi mga boss, itong Shopify is from US, right? So from US na nakabase ata yun itong Shopify, no? I'm not sure lang, ha? Wala ito sa Pilipinas. Dito kasi sa Pilipinas is Shopee ito sa atin, no? Shopee or Lazada. Alright, so siguro is pwede rin mag-partnership yung Shopee or Lazada dito kay YouTube. Dito naman sa Pilipinas, di ba? Hindi natin alam. Pero ito ay nasubukan na sa ibang country, no? Na yun nga, Shopee at YouTube. Basahin natin ito mga boss, ha? Get started with shopping on YouTube. YouTube shopping lets eligible creators easily promote products from their own stores across YouTube. Right? So, yun nga, parang pwede mo nang i-flex yung mga product mo dito sa YouTube while earning money, di ba? Parang doble income, monetize ka na, tsaka pwede ka nang mag-sell ng mga product mo through YouTube shopping. You can set up and connect your store to YouTube, feature your own products like merch in your videos and live streams. So ito yung my example dito mga boss, no. So YouTube shopping features include your channel store, right? So yung YouTube channel mo is pwede mo nang lagyan ng mga ipagbibenta mo, no? Pwede mo nang i-edit yung mga YouTube mo. Hindi pa natin ito, ito yung sarili ko lamang na ano, no, na pananaw, no. Pwede mo nang gawing tindahan yung YouTube channel, which is pwede kang gumawa ng content, pwede ka ring magtinda, di ba? Next naman is product in the in-screen of videos. Pwede mong i-flex yung product mo sa in-screen. Oh, di ba? Yung in-screen mga boss is yung nasa hulihan ng ating video, no. Pwede tayong maglagay ng video natin diyan sa in-screen. So pwede din pala ilagay yung product mo na gusto mong ibenta dito sa in-screen, no, ng ating mga YouTube video. So next naman, tag products in your videos and live stream. So dito mga boss, no, ito yung siguro kagaya ng Facebook, no, na magla-live ka nga pero i-reflex mo yung product mo, di ba? So dito sa YouTube is parang magla-live ka pero ipipin, no, ipipin nila yung product mo sa live stream mo, di ba? Or ikaw siguro yung mag-edit diyan, no, ilalagay mo lang yung product mo sa live stream mo habang nagla-live stream ka, no, di ba? Habang nagbibigay ka ng tips sa YouTube, kagaya nito sa akin, habang nabibigay ka ng tips sa YouTube, pwede mo ring ilagay sa description, siguro sa description, no, yung product, di ba, habang naka-live stream. Right, so next naman is pin products in live chat. So ito mga boss, no, pin products in live chat, ito yung parang unique, no, pwede mong ipin yung ilagay mo sa live chat yung ano mo, yung product mo, di ba? So parang kagaya talaga ito ng Facebook mga boss, no. Kaya pwede na rin ito sa YouTube. Hindi pa ito nangyayari sa Pilipinas, ito ay nangyayari pa sa ibang country, pero ito ay under beta pa lamang, under testing pa lamang mga
boss, no, hindi pa talaga siya totally na parang complete na, di ba? Pero is ito ay tinitesting pa lang, di ba? Ito ay binabalita pa lang nila. So ito yung mga requirements, mga boss, no, kung sakali na gusto mong yun nga maging i-flex mo yung product sa iyong YouTube channel, no, di ba? So number one na requirements, no, you are based in country region where YouTube partner program is available, channel has been approved for monetization, di ba? So dapat monetize ka muna, di ba, sa yung YouTube channel mo, dapat monetize, di ba? Yun yung unang requirements. Next naman, your channel has more than 1,000 subscribers or is an official artist channel, right? So kailangan 1,000 subscribers pataas yung YouTube channel mo at is an official artist channel. Official artist channel, I'm not sure, no, kung ano yung ibig sabihin ito, or siguro ano, original na content mo talaga, di ba? Yung official artist channel, yung ikaw talaga yung nag-vlog sa video mo sa YouTube channel mo, di ba? So ito yung sa tingin ko, official artist channel. So pangatlo, your channel audience is set as made for kids, hindi siya ano, no, made for kids, made for adults siya yung YouTube channel mo. At saka your channel doesn't have a significant number of videos set as for kids, right? So dapat lahat ng YouTube channel mo is from adult, I mean for adult yung mga videos mo, di ba? So pang-apat, your channel doesn't have a significant number of videos that violate channel monetization policies. Ito yung ano, no, pinaka-importante dito, yung YouTube channel natin na ay walang violation, walang copyright strike, di ba? Tsaka kumbaga yung pina-follow mo talaga yung rules dito sa YouTube, no? Kaya talagang walang na-violate na rules yung YouTube channel mo, di ba? So parang yun talaga is pulido yung ating YouTube channel para pwede tayong ma-avail itong Shopify, no? So next naman, panglima, your channel hasn't received any hate speech, di ba? So community guidelines strike. So ito, mga boss, no, kailangan yung channel natin is walang ang strike yung YouTube channel natin. So yun ang mga requirements, mga boss, no, para maka-avail sa ganitong live selling dito sa YouTube, mga boss. So again, mga boss, yun nga is under ano pa lamang ito, under beta, under testing pa rin ito, di ba? So binabalita lang nila ito para parang ano, para maging ano na tayo, maging handa, di ba? Maging aware na tayo para maging may idea na tayo kung anong mangyayari in the future, no? So yun lamang ang masishare ko sa inyo, mga boss, no? So kung meron akong bagong update patungkol rito, mga boss, gagawan ko na lang ng part 2 na video. Alright, so maraming salamat sa panonood, mga boss, no?